beach pa. So gusto mo bang welcome to Baguio? So tapos na ba akong magbihis? Yes, happy birthday. Good! Good morning. Talaga. Ano naman subscribe sa aking YouTube channel. Welcome sa aking vlog! So guys, for today's video, nandito po tayo sa Tayug Eco Park. So, yun po, pasyal-pasyal po tayo after po natin pumunta sa Umingan and enjoy this scenic view. Guys, sa mga nagbabalak na pumunta rito, nandito po yung kanilang entrance fee. And then, syempre, let's follow the safety protocol. So guys, nandito na po tayo sa loob ng Tayug Eco Park. And syempre, pagpasok pa lang po natin, nandyan na, nakikita na po natin sa kanilang mga walls yung mga sunflowers. So yan po, ito po ang bubungad sa inyo pagpasok nyo dito sa kanilang park. So guys, pagpasok po natin dito sa park, makikita po natin yung iba't ibang uri or variety ng flowers. And then, ito pong mga sunflower na yan, mamaya po pupuntahan po natin yan sa gitna po yan. So, papasok po tayo dun sa kabilang entrance. Guys, ito po yung sunflower. So, ayan po, ang gaganda na po ng sunflower nila. And I think tataas pa po to sa mga susunod sa mga darating pang araw. And so far po, ayun po, swerte natin dahil na-witness natin yung talagang pag-bloom ng mga sunflowers dito. So ito nga po, nakikita nyo sa aking likuran yung mga sunflower. So yan po, ang ganda-ganda po. So yung mga nagbabalak pumunta dito, pumunta na po kayo habang nagbo-bloom pa yung mga sunflower dito sa Tayug Eco Park. So tara! Guys, sobrang init nga talaga dito sa sa may center park nitong Eco Park. Pero worth it naman dahil yan nga po, nakikita niyo yung mga sunflower yan. Napapalibutan po tayo dito. And mag-i-insert po ako sa video dito ng mga pictures ko dito sa may center ng ng sunflower para makita niyo po kung gaano kaganda yung view.
So that's it for today's video guys. So ayun po, thank you po for watching, and syempre keep on supporting guys. Marami pa pong parating na mga magaganda pang videos. Sana supportan nyo pa rin po ako. So see you next time. Bye bye.